So ito po, mag-react po tayo doon sa issue regarding daw sa talent fee ng Mavs Phenomenal Basketball okay uh, Ang storya po niyan, merong uh, isang papansin na page si Basketball Republic Ang pinose, ang screenshot ng isang conversation daw between isang taga Mavs at isang organizer So doon sa pinose na screenshot, ang nakalagay na rate ng Mavs is uh, yung pinakamalaki is 200000 Okay? And uh, meron dong isang package pa kung saan ang arrangement is uh, 90-10 90-10 yung uh, hatian, 90% will go to MAVS, 10% will go to uh, kung sino man yung organizer doon sa event na yon. So, so mag-react po tayo um, Ang unang gusto ko sabihin bago ako magbigay ng reaction uh, Nakatrabaho ko po before yung MAVS Phenomenal uh, Yung nanay ko nagde for them Uh, very professional very professional ka usap po yung maayos po napaka, napaka ayos ka usap and mabait and sumusunod kung ano yung napag-usapan okay so yun yung unang kong sabihin pangalawa eh sobrang mali po yung ginawa ng organizer na nilabas yung kanilang uh, private na conversation and mas sobrang sobrang mali yung ginawa po nung page para i-post ito sa Facebook para Uh, may intensyon na na siraan or kung ano man or pagtawanan or uh, questionin yung mobs phenomenal. So pareho silang mali doon, yung organizer tsaka yung may-ari nung Facebook page. Kung ano man yung intention niya kung bakit niya ginawa 'yon, di ba? So definitely mali talaga 'yon. Pero ang reaction ko doon sa sinasabi nila na parang ang kinaption pa dito 200k. Wow, daig pa ang pro team. 'Di ba? Yung parang masyado silang nalalakihan daw sa 200k. Ewan ko kung, kung, nakakita sila ng 200k sa buong buhay nila. Pero sa totoo lang, sa totoo lang, napakaliit pa noon. <laughs> Ako personally, I believe Mavs Phenomenal is worth more. 'di ba? Itong itong conversation na to, hindi ko alam kung nangyari ba to before May 9 or after May 9, pero yung bigayan nung huling eleksyon pag pag magpaparating ng artista, magpaparating ng celebrity ng uh, ng uh, basketball team or ng kung sino man or influencer sa mga iba't ibang probinsya dahil sa eleksyon, E eh malulula po kayo parang barya. Barya itong hinihingi na 200k. Sa totoo lang. So, hindi ko alam kung ito ba ay election rate or kung ano ba, o kung totoo ba talaga to Pero, kung 200,000 lang din naman ang pinag-uusapan, eh maliit po. Maliit. Sa akin lang, ha? in my own opinion lang. Siyempre, depende din yan. Lalo na pag election period talaga, definitely, mas mataas yung mga talent fee. Kasi, maraming pera ang umiikot para sa kampanya. Uh, normal po yung kalakaran ng mga celebrities. And sa akin, ah, uh, ang, ang, problema din kasi sa akin nung post na to, na nalalakihan siya, na daig pa protein. Kasi masyadong minamaliit. Masyadong minamaliit yung Mavs, porket uh, sumikat yung Mavs sa online. Para yung problema din namin ng mga vloggers yan, at eh, saka influencers, eh, na minamaliit kami, na porket hindi kami artista, kami porket hindi kami journalist, 'di diba? Yung mga influencers porket hindi nakikita sa sa Channel 7 o Channel 2, minamaliit. Ganun din sa Mavs, porket hindi sila uh, kasama sa malalaking liga na professional, eh baba na ng tingin sa kanila. Eh sa akin, sa akin talagang hindi okay yung ganon eh. Kasi kasi you have to you have they have to realize yung yung nadadalang nadadalang uh, interest or eyeballs kapag MAVS phenomenal ang pumupunta. Definitely, the demand for MAVS is very high. And talagang nagawa nila yung space na yon. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganyan eh. Sa Pilipinas eh, na sumikat sa online yung basketball team at kahit saan sila pumunta, pinagkakaguluhan. ba diba? Nang, nang, uh, dahil lang sa kanilang YouTube channel. So, so yung ginawa ng Mavs Phenomenal over the last how many years, talagang unique talagang kakaiba at ngayon po maraming nanggagaya sa kanila. Maraming nagsilabasan tuloy na mga channel na mga basketball na team na parang style mobs na ginagaya sila. Ako din, ginagaya ko din sila dito sa channel na to. May basketball team din ako. ba diba? At yun ang dahilan kung bakit sila yung nasa taas nitong, nasa taas nitong sa YouTube na basketball at kung bakit sila ang may karapat-dapat na may pinakamataas na TF din. And yun nga, ang nari, na, na, ko din sa komentaryo ng iba, eh kung merong magbabayad eh. Di ba Bakit mo bababaan ng rate yung sarili mo kung, mer kung meron namang willing magbayad? Di ba diba? And lalo na kung mapunta kayo, kunyari, nakapunta na ako ilang beses sa bahay nila, Mavs, pag titingnan mo doon, parang mapapakamot ka, ah, ang laki ng gas nito buwan-buwan na. -buwan, ang ah. dami nilang nakatira doon sa bahay, lahat ng pagkain, lahat ng laundry, lahat ng kuryente, o nakasaksak lahat ng mga gamit nila doon. Napakalaking gastos buwan-buwan ang binubuno. Diba? Kasi whether, whether, we like it or not, whether we are, itong ginagawa namin, yung ginagawa ko, lalo yung ginagawa ng Mavs, mas mataas yung level, negosyo po ito. This is a business. Kaya nga sila nagpa-register na ng mga papeles na negosyo po ito. 'di diba? At yung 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 genius na ginawa nila sa marketing, sa ano, yun po yun na, doon po yung dahilan kung bakit in demand sila at kung bakit sila pwedeng maka po ng uh, ganong kalaki. Okay, so una hindi ko din alam kasi uh, uh, alam ko pwedeng pwedeng uh, hindi ko alam kung before elections pa to o after elections pa so, hindi ko talaga sure kung how much talaga yung rate ng Mavs ngayon pero sa akin nga eh tsaka ito pa ito pa itong pag pag ito pag uh, as a businessman uh, as businessman pag may kausap kang supplier hihingi ka ng rate card di ba ang una nilang ibibigay sa iyo ay pub, uh, parang publish rates ano ibig sabihin ng publish rates yun yung una pa lang na na rate nila expect mo na na mataas yun kasi tsaka ka palang tatawad So ganun yung ganun yung sa atin pansinin mo sa pupunta ka sa mga sa mga 'di ba? Yung presyo niyan mataas na kasi merong space para makatawad yung tao. 'Di ba? Para yung tao makatawad o mas mas masarap sa pakiramdam niya kasi nakatawad siya. Ganun din eh, Itong unang binigay na to is malamang publish rates ito. So so hindi natin alam, 'di ba? eh paano mo i-package o gawing tatlong show o 'di mas mura or or pwedeng may ganitong discount kasi for a good cause. So maraming ganun eh. So ito published rates pa lang din eh. So hindi ko din magets kung bakit natataasan yung itong mga haters na nandoon doon sa page na yan. O oh, lastly, uh, uh, Ano pa dito? O yun tapos yung yung uh, last package, yung 9010. May mga nagre-react din doon eh magandang tayo doon. Bakit alugi naman daw yung organizer in eh, 9010, ganun ganun Alugi naman. Sa akin nga, kung ako yung organizer, yung 9010 ang pinaka-safe. Eh. Yun nga yung pinaka-safe sa lahat. Kasi wala kang ilalabas na kapital, wala kang ilalabas na down payment. 'Di ba? 9010 yung hatian. 'Di ba? Eh alam naman natin pag mabusan talagang dinadayo, pinupuntahan ng mga tao. Sa akin nga kung ako papipiliin, mas pipiliin ko pa yung last package eh. Kung kunwari first time ko silang ano mag-organize ng ganyan, 'di ba? So sa akin fair lang din 'yon. Fair lang din 'yon. Kasi uh, siyempre syempre alam nyo, sa level ng map, syempre, hindi naman pwedeng 'di ba puro ty, TY na lang. Dumaan na sila doon sa sa stage na puro TY, na puro palabas yung gastos, na puro ano, 'di ba? They paid their due. So sa akin, sa akin kung ito man talaga yung rate nila, kung higher or lower o kung ano man, sa akin deserve nila to set the price na, na kung ano ang gusto nila, kung anong gusto nilang iset. Kasi kasi ano eh, hindi lang to isang basketball game lang eh. Yun yung iniisip ng iba na eh, isang basketball game, hindi iba vlog nila yan. So isa vlog nila ilang daang libo makakapanood kung may pino ka doon sa lugar na yon, 'di ba? So tapos yung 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 uh, yung uh, maassociate yung uh, yung brand mo doon sa brand ng MAVS, malaking bagay din. So hindi lang siya it's not just a basketball game. Hindi lang kukuha ka lang ng team. And, hindi eh Mavs is a brand, eh. 'di ba? So so ididikit mo yung MAVS doon sa uh, sa event mo. So yun yung dala-dala doon. Yun yung value proposition doon. Kaya they can demand talaga kung ano yung presyo na gusto nila. And nga lastly na nga, lastly na nga, kung natataasan kung ano man, di ba? Eh huwag mong kunin. Ganun lang ga, ganun lang supply and demand, ganun lang kasimple yon. So sa akin, nagagets ko naman na, na meron talagang mga haters, meron talagang segment na hindi sila gusto. Kasama yan. Actually nakakatulong pa nga yan yung mga haters eh. Kasi napag-uusapan, napag -ano. Pero in this case, eh, tingin ko walang walang kaso talaga, hindi ko talaga makita. And, ah, uh, itong page talaga nakapost pa, hindi naman nila binubura, talagang pinanindigan nila na inaaway nila at, bina, at uh, binabash nila yung sa, sa mabs. Pero, yan, ah uh, sa akin, lahat tayo, ito, ito lang, ito lang masasabi ko, lahat tayo dito nagtatrabaho lang para sa pamilya natin. Ako, nagwa-vlog ako, sila, nagwa-vlog sila, nagwa-basketball sila. Itong si Basketball Republic, Uh, nakita ko nagbebenta siya ng mga t-shirt, ng mga ano. Tapos nagpapaliga ata siya, nagpapaliga ba siya? O tsaka nagbebenta siya ng mga merch, malamang ginagawa niya 'yan para sa pamilya niya. 'Di ba? So sa akin, 'di ba, kung wala namang ilegal na ginagawa, kung wala namang naaagrabyado na tao, Diba? Walang basagan ng trip. Kasi pare-pareho lang naman tayo nagtatrabaho dito. Pare-pareho lang tayong kumikita para sa mga pamilya natin, di ba? And they are, they are doing what they think is best para sa, para sa kanila, sa kumpanya nila, at dun sa mga players na umaasa din sa kanila. So, So, yun lang, yun lang talaga. Talaga hindi talaga mauubos at mawawalan ng mga haters. So, nagbigay lang tayo ng reaction. Ako, ako, nakatrabaho natin yung Mavs last year. Nakalaro ng team natin. And ako ako interested din talaga ako na na kunin sila for an event sana this year this year pinaplano lang namin for models of manila pero definitely definitely gusto nating makalaro na makalaro ulit ang Mavs at mag-event para sa public kasi iba talaga iba yung level talaga ng Mavs sila nagpauso nung ganito sa YouTube sa Facebook sa Pilipinas Diba? And they are at the top of their game. So marami talaga ang humahanga at gustong, gustong uh, uh, makakuha at mag, maging kasing successful nila. So yun lang po ang gusto ko masabi. So thank you very much po. See you po sa next video po natin dito po sa Models of Manila Sports and Business Channel. Bye bye guys.